Lechon Kawali in Filipino style. Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. So today I decided to cook lechon kawali, and right now I'm applying Himalayan salt on my pork belly. So be sure after applying a Himalayan salt or salt in your pork belly, you need to wipe on the top, so make sure that it's dry for the crispiness of our pork lechon kawali. And I'm using tinidor only para malagyan ng butas yung balat ng lechon kawali para maging crispy yung kalabasan ng ating skin ng lechon kawali. At let's rub Himalayan salt again, or salt, o kaya kung anong salt meron kayo. Just rub it sa parte ng pork na gagamitin ninyo at lulutuin ninyo para manunuot yung lasa niya. So, i-rub lang natin ng maigi para malagyan lahat ng asin at pupunasan natin yung mga tubig-tubig na lumabas. So, ayan guys, nagpainit na ako ng oil sa kaldero at yun may halong naprituhan ko ng isang beses lamang at hinalo ko dyan para hindi na tayo maglagay ng marami pang oil. Basta isang beses lang naman pwede pa yan siya gamitin. So, ito na yung pork, be sure punasan bago ilagay sa kaldero. Ayan, nilagay na natin. At takpan natin yan siya. Hayaan, slowly lang yung fire ninyo guys. Yung apoy, slowly lang. Para ang pagluluto talaga ng lechon kawali, kailangan malaki ang pasensya. Kasi nga, matagal nga ito lutuin. So, low apoy lang ninyo. At takpan ko yan para hindi tumalsik yung mga mantika. So, chine-check ko kanina guys. Tapos binaliktad ko na lang siya. At iyon na ang kalabasan niya ngayon. Maganda na siyang tingnan. At maganda yung pagka-golden brown niya. Pag yung fire niyo talaga at yung apoy ninyo, hindi niyo malakasin. Yung hindi mo lakasan, maganda yung kata-turn out ng pagka-crispy at saka pagka-brown niya. Ang strong ng ng oil. Parang gustong lumabas ang oil. Malalaman nyo guys pag luto na yan kasi yung oil niya ano na siya, calm down na siya, hindi na pisik, hindi na siya tumalsik talaga. So pag nag-calm down na siya, that means ano na siya, malapit ang maluto o kaya luto na talaga siya. So sa puntong ito babaliktarin ko siya side by side. So every side natin yan, lutuin natin siya.
So, i-check naman natin ngayon guys. So, kailangan lang talaga lower yung apoy ninyo at slowly siya. Masarap siya pag slowly talaga. So, ngayon, tingnan nyo yung pagka-brown niya. Hindi pagod, pero maganda yung pagka-brown niya talaga. At yung balat niya guys, nakita nyo crispy na siya. So, konting-konti na lang ma-achieve natin yung crispiness talaga niya. Nakita nyo yung oil, hindi na siya masyadong agresibo kasi nga malapit nang maluto yung pork natin. So hindi na siya as in tumalsik na takot ka talagang matalsikan sa init-init pa naman ng oil niya. Huwag kang tumalsik, pre! Sarap na, diba? Sarap na guys! Crispy na yan. Wait na lang natin. Konti na lang. Transfer na natin. Basta wala nang pumalsik-talsik. So, luto na yan siya. Tingnan nyo yan. Ay, ang crispy. First time ko itong makaluto ng sobrang crispy. Tingnan nyo siya. Lagyan natin sa... Nilagay ko na siya sa paper towel. At makita nyo yan. Basta may patient kayo magluto, maano talaga siya, ma-achieve nyo talaga yung crispiness niya. See, crispy. Crispy niya, guys. Ipalabas muna natin yung iba pang oil, i-drain yung ibang oil sa lechon kawali para hindi siya kakainin na maraming oil. Lahat guys, ito na yung nakat ko. Kinakat ko na siya, nilagay ko siya sa paper towel. At nakita nyo yung juicy niya sa loob. At ang crispy ng balat niya, nakita nyo naman guys, diba? Ang crispy ng balat. Medyo matagal nga siya lutuin, pero masarap naman siya. So, ito na yun guys, na nakat na natin. Ang ganda na siya at kakain na tayo. Kasi yung mga junakis ko is gutom na. Thank you guys for watching. Bye!